Okay mga ate mga kuya, ang susunod natin na topic ay eh, paano naman natin i -co config ang layer 3 switch natin. Doon sa, ang gamit nating uh, routing ay ang firewall uh, FortiGate 100E. So check natin, uh, ito yung FortiGate natin. Access natin yung FortiGate. Uh, lagay ko yung password. So, ayan. So, check natin dito sa routing ng forty gate natin. Ang gagamitin natin ay slash 20. So, ayan, ano, no? Uh, Ang gateway natin ay 253. Tapos, na-interface natin ay port 2. So, expected, uh, 240 yung mask natin na magagamitin dyan. Mag Take ako ng pictures, ano, ito yung pa paano siya naka connect ngayon. Uh, paano laptop? So, yung laptop natin is connected Port 1 ng ito yung port 1 ng ano natin Huawei switch natin S5720 and itong block na uh, outdoor ano to Cat 6 ito naman yung directly connected doon sa Fortigate uh, port 2 na Fortigate 100E and then may console cable tayo papunta din sa laptop Dito sa config ko ay com4 ang open para sa kanya no So yan siya so walang password uh, sa previous video, kaka-reset lang natin na ito. So, display natin yung current configuration o this ZOR. ZOR. so, mapapanat, mapapansin nyo, wala pang laman-laman. Ano. Uh, interface GI 24. I mean, 0024. So, ang 24 port na 'yan, ito yung black na cable na directed directly connected doon sa port 2 ng switch ng Fortigate natin. So, ang ilalagay natin dito access lang to, ah. port. Ah, access lang dapat 'to, no? Galing doon sa firewall, papunta rito sa Layer 3 switch, access lang 'to, walang iba na, guys. Huwag niyong kalimutan. Port link type. Access. Enter. And then, kung anong uh, VLAN naman natin siya ilalagay. So, gagawin natin ngayon, uh, port, space, default, VLAN. Uh, anong VLAN ba ang pwede natin gamitin? So, nakadepende sa iyo. So, sa akin, VLAN 2. Na ang VLAN 2 ko, yun yung magdadala ng connectivity galing sa 40 gate natin, 100E. So, pagka uh, display natin ang CUR, display current configuration natin, mapapansin mo. So, yung 24 port natin, so ito na yung kibali, naka-access na siya at saka naka-port VLAN 2. Ngayon, gagawa tayo, dun sa, gagawa tayo ng VLAN 2 dito, mga ating mga kuya. So, mapapansin siya, wala pang VLAN 2. So, uh, type natin quit Uh, type natin na uh, VLAN 2. So, enter. So, sabi niya dito, sabi niya dito, please wait for a moment. Uh, so, gumagawa na siya. So, meron na yan ngayon. Uh, lagyan ko lang siya ng description o parang name na ito yung network natin. So, quit tayo uli and uh, display CUR ulit. Tingnan natin. So, mapapansin nyo, ito na yung VLAN 2 sa baba. Ayan. Sumubra ng konti. Mabagal eh. Uh, Papansin nyo, ito na. May ginagawa na tayong VLAN 2. So, napaka-importante ang kasunod dyan dahil meron na tayong VLAN 2. Gagawa tayo ng interface ng VLAN. So, interface VLAN 2. So, nasa loob na tayo ng interface VLAN 2. Dito naman natin, ilalagay ko ang IP address. So, aling IP address ito? So, IP, uh, wait, IP space, so add space, ito na yung IP address na nilagay natin kanina doon na uh, 172.0.0.253. So, kung nakita nyo to doon, yung gateway natin ay 253. Tapos, space, uh, 255.255.255.0. I think, uh, 240 ata yun. Dot So, tingnan lang natin ano. Tapos, enter. So, meron na siya. To check kung currently connected ka na doon sa uh, FortiGate. Pepping natin dito ang 172 172.16 eh, sorry 0.0. Uh, let's say 254 which is yung host natin sa interface so dapat connected ka na see so ganun lang kasimple sana na, na ano, yun, no tapos ang kasunod nyan eh, meron ka lang connectivity pa uh, from firewall dun sa layer 3 switch natin, ang kasunod na gagawin natin ay gagawa na tayo ng VLAN sa loob. So, do'on yung ginawa natin ay eh, yun yung kung paano nagta-transmit ng data kung saan niya dinadaan, ano? Uh, dinadaan niya sa VLAN. La yung VLAN lalagyan natin ng IP address. Uh, ba? Diba? Tapos 'yun, uh, ngayon alam na, alam na ngayon ng ibig sabihin connected na, currently connected na para ma-transfer din ito doon sa ibang VLAN. Gagawa tayo ng interface din ng VLAN. Uh, susundin na natin itong 172.0.16.0. Itong bloke-bloke na. Uh, dito sa ka sa classful uh, subnet calculator hindi mahirap eh. Andiyan na lahat eh. Let's say ginto lang gagawin ano? Gagawa ulit tayo ng VLAN which is ang VLAN purpose natin ng VLAN ay yun na yung kibaling uh, network ng isang office. office. Kunyari sa office ko na VLAN 3, create ako ng VLAN, VLAN 3, tapos quit para makapasok tayo sa interface. So, interface VLAN 3, uh, kunyari yung VLAN 3 na yan o oh, isang office yan. Kunyari ang gagawin kong ano dyan ay 172.0.16.0 oh, hindi di pwede yung 0, 1 time magumpisa. O oh, kasi ano muna yan oh, ang maganda 254 space 20. Meaning hindi mo lang kailangan isulat yung 255 255 240.0 uh, dito sa mga Huawei switches, is uh, slash 20 mo lang automatic. Yun na yun. Ah uh, to check uh, dito sa calculator natin. Ayan siya, 16.0. So, ang mas natin ay mas 20. So, mayroon tayong 4,000 na PC o na IP address na host na pwedeng gumamit yan. So, enter tayo. Ayan, enter. Ang sabi niya, not recognized. Sorry, kasi dapat meron tong IP address. 172.0.16.0 space 20. Uh, 20 mask, so enter, so which is invalid, ay mali na naman, 254, space 20, so enter, so sa ngayon meron na tayong uh, VLAN uh, 3 na may IP address na 172.0.16.254, yan yung host at naka mask 20. So, paano natin gagamitin yan? So, mayroon na tayong VLAN. So, ang kasunod na gagawin ay alin doon sa mga port ang gagamit ng VLAN 3. Uh, ngayon, uh, doon sa picture na ginamit ko, uh, doon sa pinakita ko kanina, ang port 1 ay currently connected dito mismo sa laptop ko. So, gagamitin ko ngayon ng interface interface gi 001 para ilagay ko siya doon sa vlan 3 uh, so ang code ay port so link type access so gumagawa na siya ang kasunod ay port default vlan 3 Ah. Uh, ay, VLAN 3. So double check ko lang ako ngayon ay connected na ngayon sa isa kong sa isa kong uh, internet. Tatanggalin ko siya. ayan, naging iba na yung kulay. I mean, naging globo na siya, disconnected na siya. And then isasaksak ko siya ngayon yung kable ko mula dun sa port 1 ng Huawei switch ko papunta naman ngayon dito sa laptop ko. So napapansin nyo, sabi niya connected na ako. Nag-up ka agad yung port na yun. Yun, enter ko yung ginawa nating port VLAN 3. So para yan i-double check. Ay, double, um, sana, sana ko na, ang um, ano nangyari dun sa config natin, ano. To double check, pag tinignan mo dito yung port 1, So, ayan ang port 1 nasa VLAN 3 siya and ang, ang type niya ay access. 240. Okay, ang VLAN 2. Try natin. Display CUR.